guys, nandito kami ngayon sa... Sana nga ba to? Hindi. Ayan. Dito kami sa Princess Drive. Ayan. So yun guys, magka-camping kami for today's video. So nag-stop over lang kami dito sa gasoline station for PP. Ayan, gasoline station. Yan mga boss. Yan, diba? Pogi! Eh di balik biyahe na naman ng mga apports. Babe, kita ka baby. Balik biyahe na naman ng mga apports. May apports mo ano? Si Lolo. Lo, kamusta ka naman Lo? Ha? Masakit ang paa mo, Lo? Oy. Mahangas ka. Angas ka mamaya. Aray ka. Tingnan natin mamaya angas mo, pre. Hi! Oy, sige, tumalon mo na, babe. Hello. Ang tawag ng tawag. Baby hug. Okay, bye. Say bye-bye. Say bye-bye, PB. So yun guys, balik biyahe muna kami. Bye. Pagka nagiinom bigla na ang araw. Hindi namin pinag-uusapan si Jame. Jamae, kung napapanood mo man to, tigil-tigil lang mo kakakain ng sweets. Kala ko naman, hindi ako hina ako kumain ng sweets eh, no? Ikaw nga, di pinapapak mo yun eh. Ay, nanay. Yun, yung sweet ka ako. Bakit? Dinala niya pa. Please, really. Uy, galing. Yan yung pagkakatalo nila. Idol. Zoom in ka. Ano ba yan? Ano yan? Gala. Ay, Sa hangin? Pao, Baka sa hangin nyo. may naghahanap daw sa'yo. Oh. Sino? Mama ko? Tangkad kasi. Oo nga eh, hanggang dito lang yung sa akin eh. Nakatutok dito. Sa taba. Ba't nakatutok sa taba, pre? Ayan, zoom-in natin sa Yan. mukha mo. Huwag ganyan, pre. Anong gusto mo? Gusto ko yung, yan. Hi, guys. Naka-move in. Zoom in ka sa mga mukha niyo eh. Huwag mo i-zoom in sa mga mukha, pre. oh, Paula, ingatan mo yan. Ingatan mo yung bata. Paula. Ay, Diyos ko po. Kunin mo na anak mo. Yan ang pinaka-importante sa lahat. Ako, ingatan mo yan. Hi, guys. Dito na kami sa aming camping. Ayan ang aming trailer. Ito. Trailer namin yan. Ay, umaalog-alog si Sora. Oo nga, nagbubuhat ka. Bate mo nga muna. Nakpak na lang. Ayoko lang. Paano yung touch? Pag ganun. O, pag ganun. Dapat pa. Kailangan saluhin papunta Imbis dito. na pa ganon. Pa ganon. Eh, ganun muna daw. Doon mabigat ata kasi yung ulo. Wait. Ang nabuksan. Yung kamay. Dandan. Alalay sa baba. Okay. Ba't naging unggoy? Ang laki ng tinulong mo, Dix, doon. Ang laki ng tinulong mo doon. Kuwang-kuwa sa camera. Kuwang-kuwa ng camera, Sa pre. camera. Ang laki ng tinulong mo doon. Pati itong mga Bonfire. everything control. Yung mga kahoy dito. Saan ba natin dadalhin? Dito, sinigil. Ano na lang. Mababa yung strap. Uy! Basta, ano. Laway.
Laway. What ba? Aboy talaga sura. Babe, si PB, gilid mo muna kayo. Baka maano siya. Diyan, dun. Sa puno. Sa puno. Oh, doon na lang sa upuan. Yan. Harap mo naman siya dito. Yan. Pako ah. Yan. Babe, pako. Pako ah. Babe, pako ah. Pako, yan ha. Pako. Babe. Yan, pako. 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 Yan, speaker oh. Ha? Ayaw nga. Uy, speaker. Papatugtog ko dyan. Uy, speaker. Baka Pako. Okay na, baby. Ah! Ina, ba't nandito nga to? Ayo, di ba? Hindi naman yan yung atin. Sinasabag ko yung akin. Ay, atin. Kanino yan? Hindi yan yung atin. Wala namang gamit na nilagay dito sa nasa inyo. Nandun sa bag ko yung atin. Patola ka talaga. Gago, kamukha mo eh. Boss pa naman. Paning gulat. Sa atin ka na ito sa... Nandito to! Sabi ko. Sobrang OA. Abi, tingnan natin yung RB. Hindi, nangawit na ako, be. Tingnan natin yung RB. Oh guys, tingnan natin yung RB natin. Oh. Tingnan natin ang ating bahay, pre. Okay. Yeah. Oh, mas pre. Wowie. Ito RB natin, pre. Angas, oh. Pogi. Ganda, tol. May TV pa. May washroom. Yung washroom na, may ano pa, overlooking sa labas, di ba? Angas. Ano? Angas, oh. Oh, tapos may rep pa dito, tol. Rep to. Pero nakalock. Nangangainot na nga, guys. Eto, oh. Diba? Oh, tapos may mga dato puti. Uy, may microwave pa. Ay, ito na ang may kwarto pa rito, tol, oh. Ganda. So ayan guys, mag-aayos muna kami ng mga gamit namin. Tapos babalik kami mamaya, okay? Let's go, bye bye. Kami sa bahay, 15 kami sa bahay, 15. Kaya pero ako sa top water lang ako na yun. May mag-enjoy. Tapos sa apat doon. So kami sa ibang trader ko. Ay, yung una po natin na. Tinuro ko nila doon. Hanap ka na asawa. Ngayon ka lang nasa labas, magsakama ka na naman. Natawag mo si Melvin. Hindi raw, nasa ibang camping. Nawala yung swelte ko nung Swerte? bulol nga eh. Swerte Hindi ko na nga pinansin eh. Nawala yung swelte ko. Hi guys, good morning. It's our day number 2. Ay, day number 1 pa lang, di ba? Kasi kahapon gabi na tayo dumating. Ganda. Papunta pa lang kami sa lake. Kakataas lang namin mag-breakfast. Mag-fishing daw kami. Ayong Ha? paligid. Pakita ko daw yung paligids, guys. Here's the paligids. Bakit? Diyan kami pupunta para mag-fishing. Pero yeah, diyan kami pupunta para mag-fishing. First time pala din namin mag-camping dito. So yeah, we're pretty much excited. Ito yung mga upwards namin, tol. Yeah, yung mga upwards namin. Ano? Diba?
Tapos ito, share na lang tayo, mga walang fishing rod. Ito na. Ganda dito. Okay, okay, okay. Dito kayo pa, dito kayo. Okay lang. Tayo lahat! Ah! Punta kayo doon. Be! Ate! Hindi ka natapilok? Sorry, sorry. Hindi mo naman pala cellphone eh. Shotgun. Uy, Shotgun naman, galaw. shotgun naman. Uy, cute. Cute. Let's go. Anong meron? Oy, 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 may butanding. Hala, hala. Ay, ay. Oy, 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 oy. Oy, oy. Nanakawan ko ng isda yan. Let's go! Shotgun! Shotgun! Shotgun bailo! Gaga, makukulit kayo ha? Guys, natin yung vlog. Vloggeries. Hoy, may lisensya ka ba? Magsensya ka ba? Oy, license to ano? Yung ingay nyo. Oy, kailangan mo na live ka ng Yan. Ha? Dito ka. Ayun na nga. Pasay mo ako. Bibilis! Ano? Labanan, labanan. Sigawan na. Babe, Ay! Pogi mo! Pwede! Suso! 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 May nilalaban ako sa'yo, manahimik ka dyan. Laban pa lang! Uy, lumulutang na agad, oh! Nag-highlight oh. Di lumulubog! pa lang yung nakalub. grabe talaga sila sa'yo. Help! Somebody help me. Umaano ba? Hindi ka pa nagsiscreen ka screen ka na. May tatay na si Ichiboy. Laki ng puffer fish, oh. Poison siya, nagchat-shotgun. Tagalog. Dugong. Butete. Iyan. Shotgun. Meron na ako salbabita. Kuya, uli namin yung isa. Kuya, uli namin yung isa. Bato mo dito. Oo, kunyari. Follow niyo pala si Kuya. Ano? Naki-Ichiboy na yung ano. Meron na ako salbabita ko ha. Kuya, may lisensya Ano ka ba? ba ito dyan, boss? May lisensya ka ba? Galit na galit. Bailo, ha? Bailo. Oh, ba't ka tumatawa? May lisensya ba? Bailo. Ikaw pinakamalakas tumawa, may lisensya ka. Makulit ka. Meron daw ano? Pro yung ano. Ito may lisensya to. Ako, may lisensya ako. Naka-life vest na, oh. Nakaganito ako. Pagka nakaganyan ka, may lisensya ka. Ito may salbabitan eh. Nakasunod, tangina nakasunod lang kanina pa eh. Ito tayo sa malalim. May salbabita ko. Oh, ba't niyo pinalis na naman si ate dun? Ay, ba't niyo pinalis si ate dun? Kasi pala yung speedboat. Ano? Game na! Oh, Jack! Meron silang speed. Next! Oh, palag. Ayoko. Ay, may sakto na hihihi ako. Oy! Sige, ihian mo. Hey! Ata boy. Ata boy. Meron na? Ayos! Hindi na kami pumapalaot. Boss, shoutout mo ako ha. Yan! Sakto, may ulam na tayo. Iyan, shoutout mo yung channel niya. Mga bossing, follow nyo, paring Jess Vlog. Ayos! May lisensya yan, boss. Talagang baby ko. Bah, macho oh. Macho, dingdong. Oh. So yun guys, mamaya naman ulit. Enjoy muna kami dito. Bye. Welcome back, 3 idiots. On today's episode of 3 Idiots.
Nakabalik na po ang mga tanga. Video ko sana dyan. Ay, isa na lang. Ay, sisend ko sa kanila. Para isama niyo sa video. Oo. Titigas ng ulo eh. Mga bata, huwag yung gagayahin to. Oo. Not safe. Bigat, bigat, bigat. Ngayon, nabubuhat na po nila. Parang tulong bets ah. Na, parang kargador talaga si Ian, no? Sana. Kano ba stop ka?